We worship you,
And oh dear, much less love and beauty in this world. Nothing in this world will satisfy. Jesus, you're the kind that won't run dry. In church we sing your presence, your presence.
oh God, that in your hands everything is safe. Lord, we thank you, we glorify you, we lift your name. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Good morning! Naimbag na agsabat tayo ang aming kaabsat. Baka naman mo pa yung kinablawan na itakabay mo. Diyan ko nga ko na, permitiran sa ko nga nang kita kanyang tatangan sa pa. Bagam niya tutod no. No, medyo magpanijirik lang, bagam na ta. But I hope na naragsak na yun, nga agkakadway, medyo nga agsapay a special day before the Lord. Praise God. Already na po yung iti panawan ng hako mga ako po yung tinupa tayo. Amen. Yeah, so before na i-share ko iti sa uti ako, gayaman kami sister, iti panagbisita yung all the way from Isabela. Titunggal may sa kada tayo, we are welcome. Ikidito yung agsapa, at sapay lang, taimay tayo nga adain ni tarigagay tayo kiniapo. Amen. Imay tayo nga naragsak, imay tayo nga ada iti karirik na nga agsakdo. Tapno ito no agawit tayo, adati watwat tayo nga agawit. Adati awit tayo ang amin. Kasapay na dajay kahit kung nga iturong iti panagyaman kung kiniapumot, iti kahit yung awit nga parang tarabay na iti family ni at the same time iti parang aramid tayo dagiti nasken aramidin tayo nga pakaidayawan ti Apo. Dakal unay nga panagyaman ko iti dadya nga oportunidad nga naitad tapno i-preach ko is ikasabak ti sa uti Apo is ni Salcido. Diyan dinaratan. So it was my first time adi nga pati iti MC tayo. So maraydayo ni Apo and I felt nga amok nga inkararag na Pastor Freddy daytoy nga kasar at the same time di pa nakaikasaba. Mayat day I encourage you na kayong agpakasar ko. Di bispiras, imbis nga manganlaang ang sasala, do it nga aramidin niyo nga evangelistic time. And then mayat ti una-unos nga italipas da jay gimong ipaununada in priority da jay sa uti Apo hindi malpas de sa dato aramidin da jay dati nga aramidin da kultura da izay. Kat nakalaunay iti Adji nga banag kunak Lord anya iti umiso nga salita ditoy. Kat amo kay iti Apo isu iti nang ibanag tapno am amin handa nga dili jay nagkasar iti pakaipaaya na dili nga mensahe bat kadagiti am aminan. So nga yaman kini Apo although dili nga time tinulang ko na gijobing nga agkanta kayo kasi we count this as opportunity nga ibinget iti sa uti Apo. So, we expected nga sumangkot na dito 7 to 7:30 nung naiaw-awan tayo. So, 10:30 sa masimangkot na izay. Nga manuman pa'y kasta o napi manageril ayo dyan prinsisa na sundo. Kung kunana nga kahit kung nga ipakita kadakwaga nga nanginaman ti gastos basta para kini Apo, awan ti problema, isabot ni Apo Diyos. Maray dayo ti Apo, so nga, dan si Aldaw iti Friday, very fluent iti panaka-i-process amin yung registration iti lugan. So nga, agyaman kami ta, amok ay bonus ti Apo. Hindi paawid kami, basit ti lugan, kung kunak mo awan, huwag kayo na imay nga nagsundo, di pa'y kakaasi ang nagururay dito higit ti kalsada tibas nga agpabagyo. So, God ordered everything. Maray dayo ni Apo Diyos, kat kumusta tayo tatangawik? Kakabsat? Ito naglabas ng Aldaw, babalik na agad iti situations na hanyo maninamnama na na-encounter you. But then, kahit kung i-congratulate iti tunggal maysa for the victory that God has given to you. Itunggal maysa. Tanawan ti balegi na indot ti Apo, mabalin na awan tayo ti boy. Nung kapoy, jay favor ni Apo Diyos na naipay kada tayo, adda tayo maagikin tayo, so maagiin nisong tayo. Yan. Kaaday kiragsak. In the presence of God, there is joy. In the presence of God, there is peace. Okay, so dito yung nagsapa. Dati prepare me ka ni Pastor Jan. Inaynayon ko ni Pastor Jan na every time nag-prepare ako kadwak isuna nga. So I would like to everybody na ilukat tayo na Biblia tayo dito Genesis chapter 12
verse 1 in Ghana iti 10. Kat basahin to is a version nyo, ay maawatan nyo, may Ilocano Bible or Kankanaoy or Tagalog. Doon dito ito from, in IB version dito isuiti kahit kung mabasahan tapno, pati dagiti young people nga, dadagitihan nga makaawat kagay na unod na Ilocano, at least dito. So, let us all together, ang aming tayuman, uray taada dito yung screen, hindi madamdaman sa'yo kita yung Bible yun. I need your participation na basahan tayo ang aming dito na sabay-sabay. Kaan tayo man, na dati pa nagmaymay sa adati almost pa nagbasa. Amen. Okay, let's read together. 1, 2, 3, go. The Lord has said to Abraham, go from your country, your people, and your father's household to the land I will show you. Verse 2. I will make you into a great nation, and I will bless you. I will make your name great, and you will be a blessing. I will bless those who bless you, and whoever curses you, I will curse. And all people on earth will be blessed through you. So Abraham went as the Lord had told him, and Lot went with him. Abraham was 75 years old when he set out from Haran. He took his wife Sarai, his nephew Lot, all the possessions they had accumulated, and the people they had acquired in Haran, and they set out for the land of Canaan, and they arrived there. Abraham traveled through the land as far as the site of the great tree of Moreh at Shechem. At the time, the Canaanites were in the land. The Lord appeared to Abraham and said, to your offspring I will give this land. So he built an altar there to the Lord, who had appeared to him. From there he went on toward the hills east of Bethel and pitched his tent, with Bethel on the west and Ai in the east. There he built an altar to the Lord and called on the name of the Lord. Then Abraham set out and continued toward Egypt. Let us pray. A very special story, O Lord God, nga nabasa mi tatang sapa, may papan iti panakaayag ni Abraham, kas anak mo. Agyaman kami, iti dito yung nagsapa, mamatiak nga niyaman nga lessons nga maalami, iti dito yung chapter, iti dito yung Genesis, mangtod, iti karit kada kami, kasanumi ako nga minitinaran, asanumi ako nga iwanan ti panagserbi nga aging gana nga dumanong kami ako iti karim nga lugar. Ako Diyos, dawatot na iti panakabalin ti Espiritu Santo, agtuloy nga mangtad iti understanding, mangisuro, tapos iti kasta dagiti banbanad na saan ko nga ma-expound kaputan na limitadua na, bibigok ako iti tulong mo, iti panakabalin ti Espiritu Santo, nga manglokat kan mangtad ako, iti nananay nga panakaam mo, iti dahil nga passage sulod ka. Agyaman kami, and let your name be glorified, iti puso, iti tunggal may sa kan uray pa dito nga umumi. Madaydayaw ka, bendisyonan dagiti agdungan, uray pa dagiti karo pa, bendisyonan ida ako. Lord God, we declare your favor, iti dito nga group nga ayan mi, iti dito nga barangay nga ayan mi. Let your name be glorified in this place. In Jesus' name, amen and amen. Madaydayaw ni Apo Diyos. So, nanggan tayo many times nga nangag tayo tininsay may papan init Abraham. Kat iti nga sapa mabalin nga reminder kanya tayong amin kadagiti barbaro, listen carefully, tapos iti kasta maawatan tayo mo apay nga iti ako inayabanan ni Abraham. Yeah? So dito man iti pinaluwag dito iti kura na how Abraham responded to God's call. Kas ano nga ni Abraham ngayon, nagresponde when no respond, ano yung respond?
sinumbatan na dayjay ayab iti Apo. When no one nagresponde, awatan tayo diyan. So, sino ayan ni Abraham? Yan. Sino ni Abraham? Yan. Ni Abraham, ngayon iti Apo, he is the son of Terah. Itatang nakot ni Terah. Abraham, itatang nakot ni Terah. Kat anya iti trabaho ni tatang ni Abraham kat businessman. Ti trabaho ni Terah, kay kat isuna iti trabaho ni Terah kat isuna iti agar-aramin iti idols. Dahito iti trabaho na isu iti akin trabaho ni Giant Factory. Nya isuna iti mga aramin iti idols. Dagay kinitikitan. Dahito iti work na. And then, ti ipagpatrabaho na ni Abraham kat banbantayan na dayjay store. So tinaramid ni Abraham according to the history. Ayaw mo ni Abraham dahil pilti-pilti ka na dayjay idols. Didyuson nga laki ni tatang na. Yeah. So, isuna kat may sa isuna nga Hebrew. Yeah. And then, ni Abraham kat isu inayaban iti Apo. So, iti background ni Abraham kat pagano. Gapin ni tatang na kat isugarot ti agar-aramin iti kinitikitan de idols. So, dayjay iti ababang background ni Abraham. Ngam, dinungtang na si kundaway, nga ni Apo Diyos kat inayabanan ni Abraham. Asano iti panag-respond ni Abraham. So dito'y, how Abraham responded to God's call. Kas ano nga ni Abraham na kat sinumbata na, when no, nag-responde, ijay ayab ti Diyos kinkuana. Yeah. Number 1, he inclined his ears to the voice of God. Idi na ni Apo Diyos kinasauna ni Abraham, inawagan na ni Abraham. As mabasa tayo ijay verse 1, niyati ko na ijay verse 1. Ibagana dito nga ni Apo Diyos, kinunanak ka ni Abraham. Apan ka ijay syudad, go from your country, your people, in your father's household to the land I will show you. Inayaban iti Apo ni Abraham nga mapan ijay lugar nga kayat na nga pangiturungan kinkuana. So ni Abraham, dinungnot na iti timog, manipod kini Apo Diyos. He inclined his ears. Ijay sao iti Apo. Hanga, no panagdung ni Abraham, dinungnot na iti sao iti timog ti Apo. It is because adating kwa na iti panag-focus niya. In focus na, dinungnot na usto, jay inbilin ti Apo, jay boses iti Apo. Kat ijipyan tayo matkas namati kini Apo Diyos niya. Biyan tayo kas namati as believer in the Lord. Amok kay ditong dalmay sa kada tayo, na duma-duma how we responded. Dahil ayap ti Apo kada tayo, God called us na agserbikin kwa na. Kat babaan tayo, panagdungnod tayo ti sao ti Apo, nagresponde tayo di ayap na kada tayo, madaydayo ti Diyos. Nangmug tayo di mensahe, sumunan ni Apostol Paul, mapatawon iti pamati, babaan iti panagdungog po na. Babalin nga, ada kada tayo iti nakangog, iti kankanta, dapo iti kanta, in may kinkuana iti desire, nga mapan makigimong. Kat ni Abraham, na ito iti attitude na, tapos iti kastakot na awatan na, when nalatak kinkuana iti ayat ni Abraham, he inclined his ears to the voice of God. So in Psalms chapter 46 verse 10, for us kakabsat, nga, continue tayo, ituloy tayo nga dunggan, iti timok, iti Apo kada tayo. Anya iti dapat tayo nga aramigan, kasi naramid ni Abraham, that he inclined his ears, iti boses iti Apo. Kuna na Psalms 46 verse 10, he says, be still and know that I am God. I will be exalted among the nations. I will be exalted in the earth. So, ada iti kababalin ti may sa tao, di panagdunod tayo iti timok iti Apo, tapno maawatan tayo ti mensahe iti Diyos, we need to be still. Amen. Masapol nga dunggam tayo nga nalaing, masapol nga saan tayo nga malikot, masapol nga iti panagdunod tayo, tapno maawatan tayo di sao iti Apo, haan nga kung konformi ti dunggan na ito'y lapayag tayo, manaydayo ti Diyos. Paano na ito lapayag tayo at dunggo na amin na boses, hamo nga mailasinan, nagpurote, hamo mailasinan, hamo nga maawatan,
no ane klaro nga kayat iti apukin ka nga aramidon. So it is the attitude di kababalin nga makita tayo iti biyag ni Abraham no apay nga dardarasat nagresponde iti ayat iti apo gaputa inyalingag na di lapayag na kaus-gusto iti Dios. May ikadwa nga puntos na makita tayo. How Abraham responded to God's call. He was moved by his total obedience to God. Gaputa dinungot na di boses iti apo. Natiknay isuna. Gapu iti timok ti apo nga he is sure, he is very sure, siguradong ni Abraham nga iti Dios tinang ayab kinkwana. Isu nga de tignay kinkwana, de timok iti apo isu tinang gungun iti puso na tapno na adaan isuna iti total obedience nga nagresponde iti ayab iti apo madaydayon ti Dios. By his faith, babaan dyan pamati na apay nga many times dagdagan tayo nga ni Abraham, mauawagan iso na nga father of faith. Mauawagan ni Abraham nga amahan iti pamati. Gapo iti kababalin na nga nakita iti Dios. At damay na siya, no apay nga ni Abraham katutali nga nagresponde iti ayat ni Apo iti timok ti Dios. Gapo taadda iti pamati na nga di makitungtungtong kinkwana kat isi ti Dios naman nakabalin. Maraming ti langit kundaga. Gapu iti nga pamati, he was moved by his total obedience. Nagtignan isuna, babaan na di total obedience na, iti sao iti apo. What is faith? Anya iti pamati. Pamati po na tayo, bayo nga, mamati ka dyan saan mo nga nakita. Kung dito iti, makita dito, I've learned na faith, obedience is the product of faith. Iti pamati, ti bunga ti pamati, iso ti total obedience. Ikabilu deta dyan pampanunod yun. No kunan nga ada pamatin kini Apo Dios at dakin ka ti panagtulnog nga saan nga mapilpilitan. Total obedience yun. So, obedience is the product of faith. So nga gapo di pamatin kini Apo Dios ada ti pamatin kinkuana iso nga agtulnog ka. Kat umay ka iti aldaw iti Domingo tapo iti kasakot makipagmaymay saka nga agdaydayaw iti Apo. Amin diay. Nya so nga kitang tayo kanina ito pamati. Di pamati ni Abraham kasi no awan ti total nga faith ni Abraham dinangot na ti timok ti Dios mabalin nga kunan akat anyangay ti aramido, anyangay ti kasta, adumot ti tarakon mo naglawat ti nga lugar, taga-Ur isunan, may sa ka syudad. Gayjay ayan ti parents na nagbaknang da. Nagano ti tarakon da. Nung gapo iti tinunod na nga timok ti Dios, he inclined his ears. Iti boses ti Apo, and here comes, gapo iti panagdungog na napatawag ti pamati na, nga di makayayat kinkwana at Dios naman nakabalin. And it because of that faith, nga napatawag kini Abraham, at da kinkwana iti total obedience nga kunana iti Dios, ngun Apo, mapana. Nadirikat kaya, settled ka itang lugar, nakasettle ka, ada aminan ditan iti nang ibus-busang ti pigsam ti strength mo ti kwartam and then immediately kun ti apukin ka pumanaw ka ta mapangkaizay nagrigat nga panunutan but gapu di pamati na napatawag di pamati ni Abraham because of the voice of God isu iti nang itulak kinkwana di pamati nang agtulnog kini Apo Dios. So obedience is the product of faith. So nukitam tibiyag mo, analyze mo itibiyag mo, adang ba nga talaga ti pamatik. Makita ti bunga ti pamatik, saan ka nga narigat nga agtulnog. Ngam no narigat ka nga agtulnog, iti ibagbagan iti aputin ka, haan nga pudpudno deta nga pamati. Una, tanong kita ang najibiyag ni Abraham because
faith, na daan ti panagtulnog. Han nga mabalin nga agtulnog ka umuunasan kung sumasarunod jay pamatin. Nudikat gapo isi pamatin isu ti mangitulak kin ka nga agtulnog isi pataramit iti ako madaghayop ti Dios. Itaon tayo how is the measure? Ma-measure tayo mata. Makita tayo mata isi personal nga biyag tayo. Ma-analyze tayo mata no kasano kapigsa iti pamati tayo. Yeah? Well, wala na dyan manursurumi, hindi na minsan. God is not requiring you. Ni Apo Diyos, saan na ka i-require iti dakil nga pamatikin ka? Ano tikunan ni Apo Jesus? No ada iti pamatin nga kasbukas lang nga bukal na dito nga mustasa. Mabalin mo nga patundunon na dyan nga bantay. So it means to say, God is not requiring us na pasapong nga dati dakil na pamatin kung sa kasumurot ni Apo. Una ni Apo Jesus, you can move that mountain if you have a little faith, like a mustard seed. Nakita iti, bukol ti mustard. Nakabatik, subatik yan, kakadakalan na ako na. No, dati pamati yun, yan si kadadakalan na bukol. No, dati pamati yung nga kasla bukol, ti santol, hana ako na. Ano pa tinakdakal nga bukol? Avocado. No, ada pamati, Brother Bernabe, nakasla bukol ti avocado. You can say to that mountain, umalis ka dita. But then, in example ni Apo Jesus, iti bukol ti mustard. Nanuad na siya pamati tayo. Nanangar ka rin iti disciples na. Agpamay na rin disciples, apa yun nga, nag-review kami na ito, saan mo nga agtulog, di demonyo pala kami. Kung wala na Apo Jesus, if you have little faith, like a mustard seed, you could say to that mountain, balin mo nga, paggaroon mo nung ialis na ito ang bantay. So, kaya't tagarod na sawan tayo toyo. Dahil pambali tayo, masarol nga maan-anay, madaydayo ti ako. Dahil pambali tayo, dahil bunga iti pambali kakabsat, nung anay na dahil pambali tayo piniapo, isunod dahil saan nga naligat kada tayo ti agtulog. Hello? So, ano naligat ka nga agtulog, ay si Abang, hapon, tulungan lang anay yung ti pambali. Ya, maridayo ti Apo. Anati ko na natin 1 John 5, verse 3. 1 John chapter 5, verse 3. Kunana, this is love for God. Dahito'y iti ayat iti Diyos. To obey His commands. Huwag takaabay mo, kasligayan ti ayat iti Diyos. Ti panagayat iti Diyos. Dot iso ti panagtulnog iti bili na, maridayo ti Apo. This is love for God. To obey His commands, and His commands are not burdensome. Di panagtulnog iti bilin ti Diyos, isuleta iti ebidensya nga ay ayaton niya po Diyos. Na tayo mahilig tayo iti ebidensya. Dahil nakalan ni Tomas, ano tayo, nagal ni Tomas dito eh. Jak kita, jak pati ko na. Lukita ko, pati ko. Yung kuna na dito, 1 John chapter 5, verse 3. Nung kuna tayo, mayayatan tayo ni Apo Diyos. Saan po mga narigat kanya tayo ti agtulog? Yes. Dati pagtulugan tayo, ibilin ti Diyos. Iso nga kwaya. Dati, bagang ti Apo, kada tayo nga ramidan tayo, pag adapay lang day. Something is moving in your heart na against ije will ni Apo. Dahil iti pang check-upan tayo, ije bagi tayo mamasapol, na improve tayo, ije faith tayo ni Apo Diyos. Ako na namot lang ti James, kaya iti pamati nga awan ti aramid nakat, tupus na pamati. Yeah? So, to obey His commands. His commands are not burdensome. Dito yung abilin, saan po mga nadagsam? Dito yung abilin, saan po mga agbalin na burden kada tayo? Ay, dito ka manan, evangelism manan. Dito manan, karalag manan. Ano ti mabalin kong aramidon, sayang ti tiyempo. But because you
dayon ni Apo. Isu nga mamulat naman tayo sa katotohanan, mga kapatid. Diyan love tayo kini Apo. Tunay ka bang nagmamahal kay Lord? Agad pa'y suba nga ayaton ni Apo. Kung magpreso nga ayaton tayo iti Apo. Di siya pa nagtulnog tayo iti bilin ti Apo. Panagtulnog tayo iti sauna. Kung saan po mga balindeta nga nadagsun nga banag kada tayo. Yeah? Isuga po na this month of May, we have this prayer that we panagkakararag natin every morning. Na mabigat sumarunod iti women. Itaan tayo, how you love the Lord. It is simple nga banag. Cooperation. Simple nga banag. We need to cooperate of what God is doing. Iti bibiyag itong kalmaysa. Kung iti dahil nga iglesia na. Baday dayaw iti Diyos. Kaya iso nga, dadyan na iti na magtignay ka ni Abraham at dahil iti total na faith na kiniapo. At gapo di pamati na nga kasta. Sili ko nagtatay na he was moved by his total obedience. Di pa nagtulog na. Faith na. Iso tinang itulak kinkwa na nga agtulog. Ijay ibagbaga iti Apo kada tayo. Now, ijay tayo with the Old Testament. They believe the 10 Commandments. Nalutya kinamo the 10 Commandments. Ada mag-recite. Sino kada tayo di maka-memorize the 10 Commandments at the price na? Sino? Oh. Sino di maki-memorize the 10 Commandments at the price na? 500 pesos. Sino? Brother Jimmy, sayang di 500. Young people. Awan. Sayang di 500. Isang sagalan pa ni Manungdong. Sagalan na may katawag dito makton. Okay. JB ni Apo in the Old Testament, how the people obey the commands of the Lord. Yeah. Ikat tayo mission na to proclaim the 10 Commandments, pagtulungan na the jay, and then bakitan na gitidadu mga tatao, and then they will follow them. Amo yung tirasun mo apay na ijay city of Jerusalem, in might iti grabe na persecution ijay syudad iti Jerusalem. Dagiti namating na Jewish ijay, nagadadula, ag-enjoy na iti pamati na kiniapo Diyos. But God allowed destruction na imay ijay syudad iti Jerusalem. That hindi imay iti destruction, imay iti persecution, na iwara dagiti namati iti Diyos. Kagkapo ijay panakawarada makasta, dejay bilin ti Diyos na naisuro kadakwada, inbingbingay na kadagiti na dumaduma nga nugluga. Idi awag pa ni Apo Jesus na nayanak. So, panagtulnog kini Apo, kung saan tayo mag-anga-orayon, gaputa kas pagarigan, hantay nga agtulnog, jay bilin ti Apo, the Lord will allow persecution dito. Apay na dito yung tagapinyel nga, komportable kayo lang unay, unana. Maiwalas kayo man. Kung kayo man nag-evangelize. Niya, kung sa muli niya Apo, nung itulog na dagiti banbanag, dagiti paspasama, nung maminsan hantay nga maawatan nga dagos, but God has a purpose. Nasaan kumako may stagnant faith tayo. Nung uredje personal na biyag tayo. Uredje personal na biyag tayo. God allowed dagiti paspasamak iti bibiyag tayo because kayat ni Apo nga mamulat tayo, maluktan ti magmata tayo. Kaya nga si nga Kristiyano nga mga ibagbagangay ay atong ti Diyos ang magtulog. The Lord will allow dagiti paspasamak kaduntong iti biyag tayo. At saan tayo nga kunpunaan nga apay nga kaskol, birukon tayo nga birukon Lord, aneti kahit mga isuro kanyami, ideti nga pasama. Nya, marilayo niya ako. So, nadjay iti, panag-responde ni Abraham, ijay ayaw iti ako, he was moved by his compassion, at the obedience na, nagtulog iti sao iti ako ni Abraham. Amo iti kapupapa iti chimpo ni Abraham, awan ti GPS, awan ti Google, Google Map. Tapos kuma, Abraham, rumwar ka dita, nasyon mo, mapangkadya pang ituruwakin ka. Word, kuna ni Abraham. Ayan na nga, iti destinasyon ko. Ayan na nga, kasano kayo nga mapanijay. Yung pumatadya, Google Map, GPS.
Tapno maituro nga, so nga nagasap kayo, mayat na kuma, sino nga ta dito ti pamilyar, hanapay nga amuti ako, i-GPS mo nga. Iturong na. Wow, mayat niya. Nalaka. Hantay nga marikatan. Ada ko mati kasi nga mag-create niya. Isa-gis naman, di akin bakit tiknolog siya. Sino nga ta dito ti young people, isaan na pa yung inawat niya ako, sus i-google mo nga kasta. Wala na kasta, ibawon na ka. Yung ti problema, are you willing to go? Kureno ada GPS. Nya, ni Abraham, ada di Davos na panagtulnog na. May katalo, kasano nga ni Abraham na ito, nag-responde, diya ayat iti Apo, he put his total dependence on God. Ni Abraham, intod na iti amin nga talot na kini Apo Dios. Ada di full nga panagpamati na, ada di reliable iso na iti Dios, ada di kinamudno na, nga da strength nga agapu kini Apo Dios, iso iti tumulong kinkuan at politikas ka, ada ti pigsana mo't ang magnangamapan. Laglagi po niyo, nagrupuat ni Abraham, nakita-kita ako dito yung scripture, hanay mo muna nga ibagan ni Apo Dios Abraham, mapangkay, sinugat na pangiturwaking ka, dito ti landmark, dito ti dalan, dito ti kwa, kita ada ti alam na dito, awan iti kasjay. But then, because of his total dependence on God, nagrupuat lata, gaputa ang muna, ani Apo, iso ti mga directing kwa na. Ada ti presensya iti Apo. You know that, nag-ibiyag, nag-iti Israelites, di pa naka-GPS, dapat na jay clouds, na jay, yadiay, one, iso ti inusar iti Apo, tapno in-guide na nag-iti Israelites. So ni Abraham, de total dependence na, de total nga panagdependar na kini Apo Dios. At daking pa na dito nga kababalin. Isungahaan na nagkitakit. Na tayo, hindi ka simurot na dyan niya salsido. Ekspektarap sumupot ka 7 to 7:30. 10:30, ada kami muna kanala, kaya matangawan ti sumang mo sangkot. Katapunan pa yung agkantada. Di madang-damad at payapay dyan. Biro-biro, ayun na nga ta. Insuran na pa dyan, ayan ni. Apay nga, adada dito yung covered board kung ako makita isuda. Sa baligayang tabi dyan kikita, sumungadan ni. So, numaminsan ni Jibiat tayo nga namati, kung saan tayo may tulog, nga ni Apo ti mangidirect kada tayo, maiaw-awan tayo ni Jib purpose ni Apo itibiyag tayo. So, masapong tayo ti agdipinda kini Apo Dios. Masapong ti panagtalog total dependence on God. Tapno ti kasta, ma-enjoy mo ti journey. Nga turong, ijay pagayatan iti Apo. Itan tayo kaditi Hebrew chapter 11 verse 8. Ya? Gapo ijay biyag ni Abraham. Nagmayat ngayon. So, the book of Hebrew, dito iti insurat na di manurat. Will know iti author na dito yung patapatada latang dagiti scholar at patapatada ni Apostle Paul nagtati ng isurat but well known di awan ti 100% kay baga na isurat ni author. Una na dito yung verse 8, Abraham, ito yan, maistorya iti biyag ni Abraham iti Old Testament how he responded the jay ayab iti Apo kinkuana. Saan tayo una na Abraham trusted God. Si jay panagtalok ni Abraham kini Apo Dios. And when God told him to leave home and go far away to another land that He promised to give him, Abraham obeyed. Away he went not even knowing where he was going. Kasunod ito. Maibagbaga ka ay ni Abraham tutwa. Idi inayaban ti Apo isuna. Hanapay ako mo talaga nga sa biblo nga dati pangidirekan ni Apo Dios. But the total nga talot na kini Apo, nga mamatay nga ni Apo Dios tinangayag saan nga mayaw-awan suna. Kat mamatay tayo ni Apo Dios tinangayag kitong galmay sa kada tayo nga agserbikin ko na. Kat surely, haan ka nga mayaw-awan. Kasano ti aramidon, tapos saan ka nga mayaw-awan, di pangiturungan iti Apo kin ka. Total trust in the Lord. Panagtalot kini Apo. Manaydayaw ti Diyos. Abraham, masapong nga panawan na di nga syudad nga ayan na.
Gaputa ni Apo Dios kayat na nga iturong ni Abraham, ijay baro nga nasyon kinkuana. Kayat ni Apo Dios nga masarakan ni Abraham kumana jay new nation nga indesignate ni Apo Dios nga pagyanan na nga daydayaw ti Apo. Mamati kayo ba nga ada designated place nga pangituturungan ti Apo kaniya tayo? Praise the Lord. Dati designation place nga pangituturungan na kada tayo. Kat masapang tayo na dyan guidance iti Apo. Dyan talag tayo kini Apo saan po mga maukawan, manidayag ti Diyos. Nya? So ni Apo kayat na nga iturong ni Abraham. Iti lugar na in-prepare na. Iti lugar na Canaan. Nya? Iti Canaan is a picture of a victorious Christian life nowadays. I-picture na iti nabalegi ang kabibiyag ti Kristiyano, victorious Christian life. Kaya diba, kagbaling na nabalegi nga Kristiyano? Kuray mo adat, ipakapadasan kayo? Kuray dahil niya akong data isiso mong kailang tatang dawan, may ipakmakita ti victorious life mo. Sige man, hindi kang natakaabay mo. Nung kita ang pag-admirisot, kailangan parang lubog na yata sa ano. Yan, lubog sa utang. Nung tiyan mo, pag-uray nulubog ti utang ni Kristiyano, pag-adisin pa lang. Amen. Amen! Yan. Nung saan nga, iskisong leta, wala na siyang pag-asa. Evangelize naman. I-share mo ti word ni Apo. So, Canaan, ito lugar na Canaan, guys, may sagana iti Diyos na pagturungan ni Abraham. At i-picture na kanya kayo nowadays, this is a victorious Christian life. Isuga po na nga iti panagsurbitay kini Apo in our journey. Masapang nga ipapati tayo, manaydayaw ti Apo. Tawan ti malugi. Awan ti malugi nga agsurbit kini Apo. Awan mo ti mangabak nga agkalinaod iti sitwasyon na. During all of us, God designated to each and every one of us iti lugar nga ayan ti balegi. Of course, the eternal life where everybody, every believer in the Lord will spend eternity. They will spend eternity. Kasi bagam takakaway mo, ang langasiga, pati siya, eternity. Eternal life. So na ito'y ipipicture na, di pa nakaayag ni Abraham, manipot ije, ayan iti comfort zone na. May sa banag dito yung maagal kung makita ka jibiyag ni Abraham, no apay na inpanaw ti Apo Isuna, ije nga lugar na, gaputa amangan nga numatay ni ama na ipasublat na ni Abraham, nga isuti mang idaulo, ije business na. Malamang ganon. Sino nga iti mga sublat dito yung business ko? Ipasublat na ka ni Abraham. Ngam, ni Apo Diyos ang muna, iti masakbayan lagi ti anak na, God is a God nga mang-rescue adagiti pakadadaulan dagiti anak na. So agyaman tayo, all of us are rescued. Maray tayo ti Apo. Indot ti Diyos ti anak na nga bugbugtong sa politikas ta, He will rescue us. Na-rescue tayo, manipod ijay panakadadaon kumaitibiyag tayo. So, nandiyan, why Abraham need to leave his country? Gaputa ada iti nasyon, ada iti lugar na nakadesignate para ijay anak na nga ni Abraham kanda iti kapututan na nga sumaruno kat mairaman tayo tun adita. Numan pa we are adopted sons and daughters of God, but dahito yung lugar na naisagana kat amamin tayo, aglakam tayo ijay. Ino nag-mighty lesson tayo tatay may papantipan na kaisalakan. And I want to encourage everyone. Haan nga porkit tinawag tayo ni Apo Jesus. Una na ti Romans, awan ti makarabsot. Hebreo, awan ti makarabsot. Ken ka iti ima iti Dios na si bibiyag. Wala na. But we need, as faith, na statement of our faith, iti bunag ti Assemblies of God, we need to pursue ay wanan di panang palintag ti Apo kada tayo, aging gana nga dumtan di tiyempo nga alangan na datayo. Amen. Sumahan tayo ng pabanjing-banjing na Kristiyano. Haan tayo nga pabanjing-banjing na Kristiyano. Aywanan tayo because we represent God. We are the ambassadors of the Lord Jesus Christ.
Kat no makita Egyptian tayo saan nga nasayaat nga kababalin. Ipicture mo, di Diyos kas pagsursurbiyan. Ibabain tayo ti Diyos no kasyan. Ya, suga po na kabsat nga, in our journey, kas agtutulong tayo iti lugar na isagana iti Diyos para kada tayo. We need to maintain, we need to protect, and we need to be healthy spiritually. Kasano day ta nga aramidan tayo, babaan ti panagtulog tayo di sa ti Apo nga mangkat iti salunat iti na espiritual nga biyag tayo, manaylayan ti Diyos. In my conclusion, in chapter 11, tuloy tayo dito verse 8, verse 9. Ulitok dito verse 8. Abraham trusted God. Niya klase nga panagtalok. Tiada ka ni Abraham, talaga ka pa nagtalok, mapudpud no. And when God told him to leave home and go far away to another land that He promised to give him, Abraham obeyed. Abraham obeyed. Away he went, not even knowing where he was going. Uray no, adakin pa na anyang ata ti mangyari kanyak ijay. Anyang ata iti may encounter ko ijay dalan nga agturong ijay Kanaan. But Abraham has a total dependence, trust in God. Kaamuna nga itiknuti ako iti nang ayab saan na ka nga baybayan. Nuni ako Diyos ti mang ayab. Nuni ako ti mang ipaunkin ka saan na ka nga baybayan. Magmako na ka ulit-ulitot mapudluti sa ti ako. Di panang ayab na kada kami dito'y na lugar. Ang kami nga nagitugtubot iti anyaman kita nga ba nagalikaman. Anyangan ti paglutuan, anyangan ti kanang, anyangan ti kastoy-kastoy. But when we have that faith, nga kasla nga pamati ni Abraham, at tulnog mapanhalata, sumurot ti bendisyon. Paredayo niya ako Diyos. Agyaman tayo. Kung Lord, many times, laglagipot, di manipot, di rugi. May mesa nga pariyok. Ngayon, ganat at tada, di pariyok ko. Ulit kayo, baga. Gapo na kakabsar, maipicture, makita, di kinamatalog niya ako Diyos. God is so faithful. Sumula kayo magrugi, agserbi kini ako. Basta ituloy yung timagna, ituloy yung tiagtundog, panilayan ti ako, saan na kayo magbayan. Sumama ko na, kadagiti kakadwa, iji ministers, ayaw, ibag kayo pa'y adakas ko yung building nyo, ibag kayo pa'y at least, mabindisyonan kayo, ibag kayo pa'y, kadagito'y, dagito'y. Oh, naglukmok ka, first time mo nga lumukmok. Pa'y kunayo. Hindi kay medyang ipos na picture ko, hindi nga kasi nananganti silupin ka no. Agyaman tayo kinihapo. Sana makita yun ni Vietnam. Mapanong ka niyo matalok niya hapo. Paray dahil ni Diyos. Ang basta-basta tinagdalanan tayo, unuray na kayo. Ang pugit pastor kami, ang amin tayo, na duma-duma tinagdalanan kayo. But the good thing is, dagiti, kakadwak ngayon muna dito'y San Carlos, aging gana tata. Maraylayaw niya po. Datay natang agkikinita. Kata kayo matanga, si Marsarulo, kay kat agyaman kami. Tapinati yuti. Sa uti ako, niya maraylayaw ti Diyos. So, padasan yung agiskan. Yung picture ni Pastor Jan. Iso na ako ni, limukod, kimutong. Matalok-latan niya, hapure nung nakotong suna, God is faithful. Kung ano kaya't na di books na nga, nagmina nga ko na. So, niya po, ti malaydayaw. Nagtulog tayo kinkuan na saan na tayo mabaybayan. Lujay ko na, kini nga, ti burger na gatahan, dapat may slice pa lang, at balin mo pa. Saan ang tata? Why? The Lord bless us. Through you. Apay kunayo. Malagay po dyan, sino na nangasaba kayo, may dito yung dinaminsan, ay dito yung badiay. Amoy yung kakabsat. Di kwarta ni Pastor, agad itabong sayo, kunayo. Han, Pastor diyan.
When you obey the Lord, usaron ti Apo matlang dagiti anak nga tapno masabot dagiti kasapulan. Kasi diyan, di pa nagtulnog yo, ije sa uwi ti Apo. Ano ko na, piya kayo pay. Nako, agsino ka kayo. Aglugin kayo mag. So kasjay, ti kahit mga i-point out dito'y, manipot itirugi, nga agserbi tayo kini Apo, aging ganat lumakay kung bumakot tayo, matalot ni Apo Diyos. Hello mga young people, this is an encouragement kanyayo. Young people, kayo tatati may ikanti allowance from your parents. Hangag na na yung agaw-awat kayo iti allowance. Claim that. Da kayo di mang mangtugtuti allowance ti parents yung maridayo ti Apo, palakpak kayo na parents. Nung di kasahan na makumbinsan. No, tata, kurang pa iti allowance yung awadan nyo. Kaya nga, agririri. An-anusang ti ag-eskwela, ipapatit ti ag-serbi kini Apo, dumtong to ti gundaway, siyak to ti mangmangtog ti allowance ni parents. O di, maridayo ti Apo. God is faithful. Matalog niya Apo Diyos, salamat. For me, tinagsak ti parents yun yan. Basta ipapatit ti ag-serbi kini Apo. So, faith in God, panagserbi kini Apo, pamati kas pamati ni Abraham. Ije verse 9. And even when he reached God's promise, hindi nga ni Abraham pag na-reach natin kari iti Diyos, he lived in tents like a mere visitor. Indeed, Isaac and Jacob, to whom God gave the same promise. Ni Abraham, di journey na saan nga nagreklamo kini Apo. Di pa nagtulnog na. How we desire nga da iti pamati kada tayo makas pamati ni Abraham. Well, sa bali ni Abraham, hindi kayo kung ipinpoint dito, let us have this faith. Di pamati nga saan nga magaraw. Di pamati nga saan nga nalakaw ang magbungbun. Di pamati nga agtalinaod kasi tatalok kini Apo Diyos. Maraydayo ti Apo. Verse 10, Abraham did this because he was confidently waiting for God to bring him to that strong heavenly city whose designer and builder is God. Dahil kahit mo nga, imagine tayo dito yung church, kakabsat nga namati, kini Apo. The Lord appointed us to lead you in that promised land. Babagan, iti panangigay, iti Apo kada tayo. Agtitinulong tayo. Tapno oray tayo sa kumakada tayo, awan ti mapukaw. Amen. Amen. Amo yung rabsat, tayo tating brother, tating karalan po kini Apo. Anya ti serserbi ni Apo nga kumasa kasabati every Sunday. Lumapukaw tunod lang, nagito'y lahat at tao, anya nga iti upamikin ka. So ipapapati mo iti mang-ipush kanyayo. Ipapapati mo iti mang-encourage kada kayo. Nga ituloy tayo nga ragsakan nga agtulnog iti ibagbagay iti Apo kada tayo, panidayo iti Diyos. Gaputa is iti pangiturturungan ti Apo kada tayo. Kag iti lugar, iti syudad nga awan iti rigal. Una na, Abraham did this. Aramidan tayo amin dito ay aksinaramid ni Abraham, babang titulong ti Apo. He was confidently waiting for God to bring him to that strong heavenly city whose designer and builder isuhi ti Diyos nga matakabalin. Hantayo nga maurunong dito iti every Sunday hantay nga disciple dito tapno lumaing kayo nga tatao ti Diyos. Nung araminin tayo dito di kabaulan tayo tapno iti kasta pumintas ti journey tayo. Sumaya at panagipag natin kini Apo. Kat saan tayo nga bulakbon na Kristiyano. Hantayo nga pasaway nga namati kini Apo. Dati pasaway nga Kristiyano kunana kano. Ipasaway madaling magpasaway. Nung tiamok ko ni Apo Diyos kung sana nga pagayatan tikas dyan. Nung ipilit mo nga agbayon nga pasaway. Niya kayo doon, tikasaro na pasaway. Nung nagtulnog tayo, I believe God wants us nga na dyan lugar na isagana iti Diyos. Ang amin tayo, awan ti ulay may sa mapukaw.
Isu kakabsat, iti dito nga church, dito nga iglesia ni Apo. At bibinalan tayo, at bibinapigsa tayo. Kitahan nyo. Lukasano tayo mapagtulugan, iti magbaga, iti Apo pada tayo. Anya, dagiti banbanag, nga ramidan tayo na pumakuna, nga sumaya, healthy tayo nga follower kini Apo. Sumada dagiti spiritual activities, nga mabalin nga i-download ka na kayo, at nga minsan, nga balbayin pumata. Ada iti, automatic na batang-tangak dito yung mangod yung amin na pampamilya. Umawan kat garod. But then, I want to encourage everyone. Huwag natin gamitin yung freedom. Nga po na yung adamot iti freedom. Nung kayat po sa kuaraminan. Malamang kadayta pa ng usad tayo iti freedom. Isukot diti mang patay iti ayat tayo dini ako. But the freedom that God has given to us, the freedom tayo nga mangalamit agserbi nga siwawayang kini Apo. Grace ni Apo. The parabol ni Apo Diyos na may experience siya tayo, tibiyag tayo. The grace means help from the Lord. Amen. The parabol, tulong malipot kini Apo Diyos nga libre. By the grace of God, mabalin ka nga makapagkararag. By the grace of God, mabalin ka nga mangtod. By the grace of God, mabalin ka makiparticipate. Iti sabali nga panahon, babaan ti tulong ti Diyos. Babaan ti tulong ti Diyos. Haan nga gaputa ada ti grace nga maawalan pa tayo. Okay lang, by the grace of God. At dapo ti counterpart tayo nga namati. Maraylayaw ti Apo. So this is, dito'y iti lesson that we've learned iti biyag ni Abraham. Di pa nag-responde na iti sao iti Apo. No saan tayo nga managdungag? Nohan tayo nga i-incline, no yalinag iti lapayag tayo dyan, timok iti Apo, the small voice of God. Mamisleep tayo. Hantay nga masurutan na instruction na kada tayo. Iti Apo, bagbagana, kanang itinamati nga masapol, pati panagdungod tayo kini Apo, we need to have that time. Be still, the stillness, di panagtalidawid. Huwag kang malikot bilang isang tagapagsunod ni Kristo. Handa ko ba nga malikot? Na baka sabali ti dunggungay. At baka kunan mo't ni Apo Diyos na agyanak kanu dito'y balay ko. Kunan mo't ni Apo Diyos na uray kanumanak agkarara dito. But then if we listen carefully, the boses iti Apo, sinati ko na iti John chapter 15. Kitaan nyo ito na dyan, right? Na verse na diyan. Basta iti John chapter 15. Dagiti anak ti Diyos, amuna ti boses ti Diyos. Wala ni Apo Jesus, my flocks knows my voice. Dagiti karnirong amuda ititimok ko. Luwag kakadwa tayo, jay labayan ka pa nagkakadwa tayo, pas agsel-serbi kini ako. Ureno, nakatalikod ka dito, yung kakadati surut ni Tarwan, at saong ambuhon nga ni Brother Manuel. Ureno, magkarkararag ka nga nakadumog, at nagsaon ni sinunita, tinagsaon nga taga-church, ambuhon ay ni ka-student. Nung barbarong na tao, ti agtimo, ano nga ma-recognize. Na marong tiket na nga saon dito. Let us master, di pa nagdunod tayo ititinok iti Diyos, marigaya kaya po. The stillness ni Abraham, nagresponde, di ayab iti Apo. Nagbunay isuna, babon iti total, no obedience na iti Apo, panagtulnog. Laglagi po niyo
Ipanagtulog equals, faith equals obedience. So nga uray no dati pamating, usan kamot nga agtulog, at akong kurang na tapamating. But if we have this faith, makita na dyan obedience kayo. Ni Abraham, ada titutan na panagdipindar na kiniako. Awan iti panagduwa-duwa inkuana. Nagtulog ni Abraham, kaputa, dajay pangmati na, dajay klase ti pangmati na. Pinadayawan ni Apo Diyos dajay nga klase ti pangmati. And I know, mauray ti pangmati kitunggal may saka na tayo padayawan ni Apo Diyos. Kasi dajay pangmati nga hanap was faith equals obedience. Jadi kaya ti ako nga ma-build up iti biyet tayo. Marilayo ti Diyos. Dawatok man nga tumakot tayo manin. Kas anak iti ako. Tayo anak na tayo ang amin niya. Kasasayaatan na klase hindi panagbiyan. Di sila panagtutuloy tayo mangmintinar, di commitment tayo kung Apo Diyos. Gusto tayo, di panagservi tayo, kapsat. I encourage you young people. You are so much blessed. Anamamuyo iti Apo nga nasapsapa. Kasi panang-amuyo kini Apo Diyos. Bantayan nyo tapos saan mga contaminate tayo. Keep on knowing God. Ijibiyag yun. Ituloy yung maamuan mo sino nga talaga ti Apo itabiyag mo. Tanong ko naman ni Apo Diyos pero sa natin lahit ng dagay sa laka na. Let us keep on. Ngayon nga amuan no siya sino nga talaga isunakin ka. Para kin ka sino ni Apo Diyos. Para kanyang sino ba ti Diyos mo? Paredayo iti ako. Ang sasabi tayo iti Diyos. Naisuna na dyan mga ituturong ka na tayo iti lugar. Syudad. Na saan ngay naramit ti ima dahil nga syudad. Hangay naramit ti ima dahil nga pagalian na pagnagdan na ikagtuturo. Yung kasi nabasa tayo yung verse 10, kuna na, a city whose designer and builder is God. Deta tigang kung apay nga, kung umumay tayo every Sunday nga agray tayo magsalbikin niya ako. Apay, daputa habang nga si bibiyag tayo pailangan ni Pilabot kinala. We keep on going to church, ituloy tayo nga mapanit yung simbahan, apay, i-church kami na tayo as people of God. The church is a place nga panakaisasagana tayo. Tapluin ito nung umay ni Apo Jesus iti iglesia kumay iti Diyos kung nakasasagana na. Dahil tati pinakagabun apay na we keep on going to church. We keep on involving ourselves tapno saan nga maidok na dyan pamati tayo. Saan nga madadawag na dyan. Dahil dyan image mo kas pasurot ni Kristo. Isumada na gito'y dakamanbanang activities that will help us to maintain our spiritual life. Dahil tulo umay ni Kristo, umay para iti iglesia na. Saan mo umay ni Apo Jesus na kumailan sama nun? Kung umay ni Apo Jesus, tapno alala na naging tinakasagana. In a place where God's people iti lugar nga no sa linong at maisagana dagiti anak ni Dios para iti daytoy nga eternal place, para iti daytoy nga inbuilt iti Apo nga pagtalinagan tayo nga kakanayon is eternal life. Maisagana iti iglesia. Kasano tayo nga maisagana? Dengdenggan tayo ti sao ti Apo tapno maapuyan da ayat tayo kini Apo tapno agtalinod tayo ni Jai. Kat saan tayo nga mapukang? Because we believe
to stay in the presence of God. Nag-isulti ka sa siktihan na lugar, dito'y lubungayan tayo. Praise the Lord. Nagyaman tayo man kinyapo, dito yung nga ang daway. Yung response tayo dito, dito biyag ni Abraham. Abay na ni Apo yung sinayaban na isuna. Gaputa isuna, dyan mabasbasa tayo. Namuan tayo nga he is the father of faith. Ama iti pamati. Gaputa kayat nang i-portray. Nga day Diyos naman nakabalin nga pagsasurbiyan tayo. God is so committed to us. May commitment ni Diyos kada tayo itong pala na. And how about us? Kasano ti commitment tayo kiniapo? Kasano ti panagtulog tayo kinuwan? Panagtulog ka din. Ada, hindi ba ipakita? Isu hindi bungay, hindi pamati tayo na takin. Thank you, Lord God. As we worship God, kataan ka rin nakatatatay, your presence is heaven to me. It is an encouragement. Kaya pa nagtalinood tayo yung presensya ni Apo. Yung presensya ni Apo. Sunod dyan, kaya paling nakuruno tayo na namati. The presence of God, the anointing of the Holy Spirit. Sunod dyan, dimang oil, ijay free tayo. For us, na tuloy tayo nga magna. Uray mo narigat ipagna. At the end, there is a place that was prepared to each and every one of us. Thank you, Lord God. Hallelujah. Anyang yung kanyang presensya niya. Anyang kanyang presensya ni Diyos. Kahit yung presensya niya, pumabalin naman dahil taunag di pagsalman yung glorify the name of Father. Yes, Jesus. Keep on worshiping God. Hallelujah. Yes, Jesus. Awan, di ba kanulukan yung tulo mo?
of God. Makasangpat tayo yung destinasyon na pangiturungan ti Apo. The GPS tayo for us to reach that destination. Di presensya ni Apo Diyos. Sunga ko na ni Moses kiti Apo, if your presence doesn't go with us, we don't like to leave this place. Gaputan ni Moses, nariknana, agbyag isuna, magna isuna, agdang yung presensya iti Apo. Uray lumadalong isang isuna, mabalin na lang tanga tumakdal at ang tuloy. Katijimyan tayo magkasama ti kini Apo. Let us continue to walk under the presence of God. Ijay silong ti Apo. Magna tayo, ijay silong ti Apo. Han tayo nga magmagna, ijay silong ti sabali. Gaputan mo silong ti sabali, sigurado mayawawan ka. Ngumno, ijay under the presence of God. Very sure. Kaya itulong da ka, ijay saan mo nga pakayaw-awanan. But, our destiny that God has prepared for us. For the last time, as we sing that one more time, let me pray and let the tama kasapan. Unang, Lord, pasapon nila ito as a family inside our home. Jay presensya pa po. Kamang kakabsama. Let us sing that with faith, desire, na unang, Lord, every day, ito panagbiyak mo, masapon ko the presensya. Kasi unang tipagtalangan tayo, let us welcome the presence of God. Hallelujah. Oh, we praise Jesus. Yes, God. Yes, Angeles mo. Na ititunggal may sa anak mo, adati gwardyami, adati security. Tapos saan kami nga matdag, saan kami nga mayawawan. Lord, tarigagayan mi, iti panagipag namin kita. Apo, nusumab sa balian kami, iti turturungan, i-direct na kami, mabuhan iti parang i-direct Espiritu Santo pala kami. As our guide, as our director. Lord, dawatan mi nga tulungan itunggal may sa Apo. In Lord, iti dito nga oras, nga dito yung Apo, iti awan, iti usto, Apo, nga direksyon, iti biyag na. Apo, itamon lang sa ngilong kani. Katidalan mo isuna,
isurong-iso na ako nung kasano isurot kita. Agyaman kami, gagkas na kami ako, isang tutuloy kami na surot kita, tulungan na kami na pwede kasta ako. Dagito na kasasong, itibiyag ni Ibram, kasano na nag-respond kay G. Ayag mo, at mabaliman ka, iti pa nagtutuloy ni nga, sabihin ka, at iti specific na kayat mo, araminin ni ako, panang ayag mo ka na kami. Lord, sikat ni mangitulong. Malaylayaw tinagan mo. Apo, bendisyonan begitu dengan anak mo, ang amin kami awan ti malabsan. That God, all of us will walk under your presence. Malaylayaw tinagan mo. Let your name be lifted up. Iti amin na pangpamilya, ako nga nakita mo no. Wherever na iti naka-join online, iti natuwa ng mga lugar, bendisyonan nila, alaman ng tibiyag na papinsal nila, iti parang sa pinagin ka. Ako malaylayaw ka ba Diyos? Panapanaan na kami ako matulungan. Nagitisuman sa rupay ng ardaw kung saan kapay nga umay. Ako ang tutuloy kami nga pinabigsa. Ako nung lumay ka ako. Ang amin kami kanina kasagana kami. Nag-awan ni mayaw-awan. Thank you Lord. Lumipig-pipiyag-pipig ka. Kapo, itinagan ni Jesus na buwi. Amen. Amen. Mga WF, mga may magkukuha tayo. Into 5 o'clock, lumalam, tayo kaduan na Sister Jeneline. Ano ba ni Sister Jeneline? Naka-live. Ay, naka-join live. Sister, into 5 o'clock, kaduan tayo dito yung family na Agimo Ize Balayda. Devotion tayo dyan, irugrugidan iti ag-alis. Wala na aw-aw ni dinuwat-wat ko na so nga mawatan tayo diayan niya. Kat ikakaralag tayo gaputa saan nila ang pag-ang-angawan kani Bado Junjun di anak da nung naka-join. Amila ang pag-ang-angawan na Jebat I felt in my heart na mabalimot isog na maaramat ijay at pwede ka stakot ada ko nga iti fellowship na mabuild ijay pag-anganda. So na jay di kararag tayo dyan, kaputa, we need nga makibinulig tayo. Yan, so nga, nung tagtuti tayo nga mabalin nga, talaga nga, han na mabalin, nakatransform na kitsamot ni Jinil na di gamgamit na. So nga, maawan na ito dito yung San Carlos siguro nga, adamot tinuban na, so, aniaman ti panangidalan ti ako, siyempre, tulog tayo, tayo katungtong nulong isuda. So, reject ko wakabsat ti announcement, katigay mag-apo dito yung nakapanjay longlong, pungpong, kat 1 o'clock, tirubat yung tapluhan kay nga parabian kan DJ Tudo Launay. Okay? So, God bless us all. Hallelujah. Yang kami Pastor Isi itinabak ng mensahe tidak itu at sapa at kung mga dadagsan iti kada tayo iti pangmati jadi panagserbi tayo kini ako Diyos at talagang nabaknang iti mensahe tidak itu at sapa iti biyag di Abraham our response iti call ni ako Diyos at biya masapon na talaga naka-incline kung mga iti lapayag kayo kaman iti puso tayo iti kadagiti sasawon ni ako Diyos at uwing mas lakunan ng arunahan tayo mga makagaraw no awan dito tan obedient di pa nagtulog tayo launay at hanggang mga makagaraw no hanggang magtulog kadagiti kaya ni ako Diyos na raminan tayo iti biyag tayo at biya sa pula tapi total depende na talaga sama sa pula talaga depende tayo lang tama ka na yung pinako Diyos kaya may anato pamamin na magdrugi di Sunday School uray ako di kanaka di fall of man ayat lang ni ako Diyos talaga nga uray man kasi nga nagkamali di tao nagkamali na Adan kini Eva
hanggang hanggaman alpas niya po, just talaga nga, diayak na hanggang na ikat, talaga nga, diayak na intend na lang iti kasasayatan iti biyag tayo. So nga, diay talaga nga masapul nga agtultuloy tayo nga sa bigin ko na mamati tayo sinanama tayo, no, tultulog tayo itultuloy tayo nga sa bigin ko na hingga na umay isuna, no, ito yung mga mga tiyahin na sinanama tayo datang nga no, tultuloy tayo nga ada nga makipagmemesa tayo tukin ko na diay kasaysay at may isagsagana na nga awan tirigrigan. Nalidayaw niya po Diyos, kaya sakpay ko may ni para gusto nga isir na dating nga po, nga gimong tayo kat further asag. At apay na mga announcement. Hallelujah, mabit lang na ito. Idi napan kami, jay Salcido, kat managpanpansinak natin, so nga dagay papapanan mi nga lugar. Kat ada dagiti panpansin tayo no kasano iti adangay nga sitwasyon dagiti daduma nga lugar. Kat ijay nakita iti urnos dagiti tao. At ado dagiti hangan na mati dito ita ado dagiti